sa pagtubod katoliko, asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdara nin mahay na buhay sa pagiging barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga jóvenes na maging parte kan evangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Kuya Mike Dado asin Ate Jenny Balyaran. Digdi sa DZGB, always number one, always at your service. Hello, hello! Hi! Maugmang Sabado po sa Satoy Agabos mga tugang. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Barkada ni Jesus. Ligdi po sa Radio DCGB. Mag-iribahan kita sa alas 3 ng pagkahapon. Kamusta? Kamusta po ang lambang membros kang pamilya? Kamusta ang satuyang mga kabarkada? Kamusta ang satuyang mga namumuotan ng mga jóvenes sa bilog na kinaaban? Naantabayanan po kita sa bilog na kinaaban nga ni kung saan man po kamo yaon ngunya na aldaw. So mga tugang, ini po si Jenny Balyaran. And once again, welcome po sa programang Barkada ni Jesus. Live na live po kita sa programang ngunyan sa DZGB News Online Facebook page. I-share ta po yan and of course sa YouTube channel DCGB Legazpi. And syempre naman sa mga rayaon na sa Indang Harong, yun, sa mga nagdadangog, sa mga padaba taman na lolo asin lola, good afternoon po sa Satoy Agabos. Of course, maugma ko man na ipigbabati mo yan na pagkahapon sa Satoy mga padaba na mga kapadaan kang Diocese kang Legazpi. And syempre sa inpan po na Diocese, and of course ngunya na pagkahapon ang Satoy mga makakaibahan. Iyo po ang mga jóvenes hali po sa Diocese kang Sorsogon. So very excited po si Ate Jan Dailanta. First time kasinda makakaibahan ngunya na pagkahapon, and pwede pong mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. And ang satuyang hugot ngunya na hapon iyo po ang likes, follows, and subscribers. Sukatan ba talaga ng self-worth? Diba? Kasi babad po kita sa social media. And ang kasimbagan sa tuya ni Lord, your true worth is found in me. Ayun. So maski busy po kita sa tuyang Facebook or sa insain man na platforms kang social media, sabi ni Lord, sa iya talang makukuha ang tunay na worth or kahalagahan po sa buhay. Kaya nahihiling ko na sa screen ang sa tuyang mga bisita ngayon na pagkahapon, dito na pagparapahalo pa. Kamusta unta daw sinda? Uy, kumusta ka bilang barkada? Yaon na ba si Barkadang Pauline Mapagdalita? Ayan. Hello po. Naka-off pa ang sa imong microphone. Okay, i-on ta na po ang satuyang mga microphone. And ayan. Hello po, Miss Pauline. Hi, kamusta ka? Okay naman po. Ano po ang sa imong status ngunya na panahon? Kasi nahihiling ko talagang saro ka sa mga excited na talagang nakaulok. Ano po, nag-aadal pa ba? Or what po? Ano po ang sa imong pinagkakabisihan? Currently po ako po din ang Diocesan Youth Coordinator po kan Diocese of Sorsogon. At medyo na-busy po dahil sa nakaaging 75th celebrations sa muya na Jubilee Anniversary. And bakasyon din po kaya kami sa college. So kaya medyo natawan po nin panahon ang diocese para po asikasuhon ang mga kaganapan sa Diocese of Sorsogon. Wow, opo. So pareho palang digdi sa Legazpi Diocese 75th Jubilee. Nagdidingan po si Obispo Nindo po. Ano? Yes po, yes. Nakaaging celebration man.
And maugmahon po kami na kasabay kang celebration kang Jubilee year sa Indo po dyan, Diamond Jubilee. Yaon man po kamo niya, nakikisumaro digdi sa programang Barkada ni Jesus, since ini pong programa, parte man po ini kang Legazpi Diocese, and we're very happy kasi tinawan po ni doning panahon. Okay, Barkadang Pauline, pirang taon ka na po nagsiserbi bilang aktibong miyembro kang youth organization dyan po sa Diocese of Sorsogon? Nag-start po ako year 2016, di lang po sa Samoyan na parokya. Mhm. So, kung kukwentahon po ay nasa maabot 10 na taon na po ako wow, sarong dekada sa na pagsiserbi pala. po. Very good Opo. Manolo. Okay. Ano kaya po ang sa imong naging inspirasyon ta padagos ka po sa pagserbi, kasi aram taman na habang naghahaloy, syempre ako unta man nag-edad kita, 'di ba? Opo. Arog ni ate dyan, nag-edad na si ate dyan. Ano po ang sa imong naging inspirasyon ta? Okay, continue lang ako, and gunyan ikapa ang head kang sa inyong organization. Medyo mapagal po sa una na diri ko aram ko na ng ano po ang gigibuhon ko pag-abot sa pagpadalagan sa saro na ministry. Mhm. Pero sa karahayan min mahal na Diyos man po bayaay na nakakapadagos man po sa pagbimisyon. So actually di ko mas masabutan pa masyado kung nakay ako nag-i-stay sa Mhm. ministry. Okay. Ang aram ko lang ay siguro dahil amoy ni ang saro na misyon na hinatag sa kuya, and di ko kaya nakukuha an happiness Mhm. na diri sa akon nahatag na tao kan mga barkada na iba or kan mga circle na nadumanan ko sa bago ako makalawag sa youth ministry. Iba ang happiness. Mhm. Siguro makaka-relate sa akon ang mga kapwa ko ministers Mhm. na kay nag-aawat dahil yadian tunay na pagpadaba sa mga Mhm. kabataan. Yadian nakukuha ito na true, ito na warang mga negative, puro lang bagang magaan sa buot Yes. pagyadi ka sa ministry. Mhm. Tapos may mga mysterious ang buhay kita na diri naton ma-explain, and oral daw ko yan na namamatian kasi na bagang di ko masabutan kung paano ko nakakaya, and Mhm. oral Okay. daw, and that is Wow. also siguro by the grace of God. Mhm. So, Kaya nag-stay ako sa ministry. ayun. So, yan talaga ang saro sa maugmang rason kung may mga hobbiness na naghahaloy talaga sa pagiging miyembro kang ministry, kasi kakaiba talaga, so kaugmahan na sa tuyang namamataan, kasi at the same time na nag-serve kita kay Lord, yaon pa ang sa tuyang new circle of friends, diba? Opo. Yun, so talagang relate po kami sa imo, Barkadang Pauline, okay? So, thank you so much. Babalikan ko po ika later. So, we Opo. have also Barkadang Garcel Apolinar Radaza. Tama ba? Ayun. Jensen po. Jircel. Ayun. Okay. Thank you so much. So, kamusta ka, Jircel? As in, kamustaan sa imong pinagkakabisihan sa panahon mo niyan? Okay naman po ngayon po. Parang busy lang po siya sa kasi may bisita Maria po kami. Nag-aantabay po sa Sokong po. Parang yan. Pero, kasi po ngayon po kaya bakasyon po baga sa college. Kaya bagang tatawan po sin time na sa parish po naman. Mhm. Anong year ka na sa kolehiyo mo niyan, Jircel? Incoming third year po. Mhm. Ano po ang sa imong kurso? Tourism po. Tourism, okay. Ano ang sa imong, kumbaga, nako ang hugot na tourism ang sa imong kurso? Pwede po pa ulit. Okay, ano ang naging rason kung tourism ang sa imong kinuang kurso? Kinuha ko po yung tourism po kasi ang sabi po baga kung ano po ano yata, Mhm. kung ano ang nagpapaugma sa to, amo po ang sunodun ta.
Ayun, Ito po. okay. So kung may sarong tataramon ka na ihiras ngunyan na pagkahapon sa imong namamatean na ngunyan yaong ka sa barkada ni Jesus as in nahihiling ka worldwide, ano ang sa imong ano kaya ang tataramon na iyan? Siguro po para sa ko, kung ano po ang sa akong experience po Mhm. na maihahatag din po, bako lang po sa ministry may kundi po sa gabos na kabataan na nag-ihinayang po na rin. Wow, okay. So, maugmahon kami barkadang Jersel na yaong ka and babalikan ko ika later, okay? So, we have also Julius Maranya. All right. Saan si Julius? Hello po. Hello. Yun, the boy in black. Kamusta ka, Julius? So, masaya naman po na may konting kaba kasi po, first time po mapadala sa mga ganito pong radio po. Wow, okay. Apara sa kaba na sa imong nafe-feel this afternoon, ano ang positibong namamatean na pwede mong iheras ngunya na pagkahapon na minadescribe sa imo bilang miyembro kang ministry? So, ang positibo po para sa akin ay yung maibahagi ko po yung mga saloobin ko sa mga kabataan ngayon, especially po sa social media po. Mhm, okay. Nag-aaral ka pa ba or ano ang sa imong Opo. pinagkakaabalahan? Okay. Anong year ka na sa college? College ka na ba? Grade- Ano? Senior high school student Senior po. high. Perang taon ka na sa ministry? Ano po, 4 years, this June 11. Mhm, okay. Para sa youth ministry, ano may ibang organization ka pa ba na pinagkakabisihan na yaon mismo sa sirkulo kang simbahan? As of now po, ako po ay isang sakristan po. Mhm. Wow. Sa Kristan and miyembro kang youth ministry, paano mo pinagsasabay ang pagiging miyembro kang Parish Youth Commission and yaong ka pa sa sakristan na haros ang sakristan baga haros minsan every Sunday talagang yaon, di ba? Sa Parish Youth Ministry naman po, nabibisi lang po kami pag may mga event. Mhm. And pag sa pagiging sakristan po, every Sunday naman po, nag-serve naman po ako. Kaya na-handle ko naman po yung time. Ayun, okay. Sa wala man sa imo kinagpupugol kung busy ka sa Wala man practice, po. wala man. Kala ko igwa na. Joke lang. Okay, thank you so much, Julius Thank you Maranya. po. Mabalikan ka later on. We have, of course, John Ellie Monsalve. Hi Okay. po. Hi, John Ellie. Kamusta ka? Okay naman po. Ano ang sa imong pinagkakabisihan, barkadang John Ellie? Ganyan po, ang pinagkakabisihan po kung umingon yan is senior high school student din po kasi ako ngunyan po. Senior high, okay. Kung igwa kang kung igwa kang sarong word na namamatean mo niya na pagkahapon na pwede mo i-share sa samuya, ano kaya yun? Siguro po, excitement Excited. ng sa Wow. Yes po. Wow. Kasi po, Mhm. parang bigdi po, makakabahagi po kita ng liit na mga bagay na dapat maaraman po na sa iba na padaba man po kita ni mahal na Diyos. Yes, tama ka dyan. And pirang taong ka na sa ministry? Siguro po, 4 years din po. Kasi po nag-start po nung nag-dance po sa Pit Senior po nung January po 2000. Okay, 4 years. So far, sa laog kang 4 na taon, kamusta na ang sa imong eksperyensya? Naging... Okay man po siya. Okay. Mhm. Okay man po siya. And hanggang po ngayon, parang namamanage din po siya. Kaya lalo na po niya na may klase na din po kami. Okay. Sa pag-join mo ba sa ministry, nakatabang ba siya para sa pagtalubo kan sa imong pagtubod, sa imong development bilang sarong hobbiness? Opo, man po siya, natabangan man po talaga niya po ako. Kasi po, para po sa kuyang perspektibo, kung baga po, ang simbahan po, ang samuyang parokya, yun naman po ang sakuyang nagiging harong man po minsan. Kung minsan po, siya man po ang nagiging safe zone ko kapag sa kuya may mga nag-aabot na problema,
yun po ang simbahan pirmi para sa kuya po, para magpahagigman po sa sato yung mahal na Diyos na ang problema po parang ano din lang po yan, parang nabubusog din. Kailangan man din lang po na umupo para mawala yung kabusugan. Yun lang po. Yes, okay. Kung may babationg kang unyo na pagkahapon, sige, go ahead. Mabati. So kung mabatiod po, ikaw na po sinadingdingan niya. Sisay. Ito po. Para kang special na persona na igigreet. Ano na po, sa naghihiling man po ang sa ko yung mga pamilya. Okay. Marhay na hapon po sa Indo, pa. Alright. Anong pangalan ni Mama and Papa? Si Mama po, Conception po, tapos si Papa po, Ellie. Ayun. Papa Eric and Mama Concepcion. Okay. Apo. How about ang sa imong kataning barkadang Pauline? Sige, go ahead po. Maigrit po ka mo. Hello po sa mga family ko din po sa San Vicente po. Velasco family, Velasco sisters. And ano ko po, kairiba ko po sa Diocese of Sorsogon na medyo busy po niyan at council, and sa mga friends ko po din sa Diocese of Legazpi, kina Ate Salve and ang DYC Ninda, and sa Regional Youth Coordinating Council. Hello po sa Indo. As in sa gabos po na naghihinanyog mo niyan sa DCGP. Okay, how about Hello po. si other one? Tama, Julius. Julius. Okay, Julius, go ahead. So, shoutout po sa family ko po sa Castilla, Maranya family, sa mga classmate ko po and friends po. Ingat po kayo dyan. All right, thank you so much. Baka ulo kon si Jercel, baka may gusto pa na bation. Okay, go ahead, Jercel. Hello po ulit. So, shout out po din sa family ko if nag-iling po kamo. And sa friend ko po, si Father Jojo is watching din po. And Father Jojo. shout out ko daw po si Daniel Ulisha Daniel Ulisha ng sa Tagas po. Oh, Tagas Daraga dyan sa San Ramon Apo. Donato Parish. Oh, mag-friends ka mo or classmates ka mo? Classmate po ng Okay. senior high school. Yun, nakakaibahan ko yun si Daniel Ulisha dyan sa Tagas Daraga. Okay. So, sana makaibahan taman digdi sarong beses si Daniel. Matibay itong IT. Okay. So, we have, of course, Abby Joy Abiliano. Hello po. Kamusta ka, Abby? Okay naman po. Okay. Parang taon ka na sa ministry? 6 years na po. Okay, 6 years. Sa laog kang anong na taon kang pagiging miyembro kang youth ministry, kamusta ang epekto ka ini sa imo? Magayon lang po siyang effects ako kasi before ako mag-laog sa ministry, sobra pong introvert ako. Then, nag-laog ako, na-develop po yung growth ko, and yes po, develop yung growth ko, devotion po. Okay. So far sa pag-join mo sa youth ministry, daiman ba nag-abot sa punto na medyo napagal ka? Diamond po. Okay. Anong pinagkakabisihan mo ngunya na panahon? Ganyan po, may klase na po kami. Sa senior high school po. So, wala pa man po ngayon sa simbahan. Yes. Kabisihan. Opo. So kung may babationg kang ngunya na pagkahapon, go ahead. Tigbabati ko po si Mama. Okay. Sisayan sa imong mama. Si Charito po Abeliano. Okay, Mami Charito Avellano, good afternoon po and thank you for watching and thank you for your support sa imong aki. Alright, thank you. Abby Joy Avellano, babalikan ko ika. Sorry, may na-miss akong name na Saro Digdi sa imong kataning na very cute man, naka-pink. Okay, please introduce yourself. Go ahead po. Hello po, ako po si Julian Nailan. Julian. Okay, Julian, perang taong ka naman sa ministry?
8 years na po. Okay, 8 years. O ikaduwa ka sa pinakahaloy duman kay Barkadang Pauline. Ano. So Julian, kamusta ang sa imong pagiging parte kang youth ministry sa laog ning 8 taon? Ayos naman po siya. Enjoy po siya. Ano po siya, kumbaga, feel mo talaga na, kumbaga, grabe kang makikilala, grabing blessings na nag-aabot, lalo na pa nagsiserve ka po sila. Okay. So, anong sa imong pinagkakibisihan? Nagkaklase ka pa ba? Opo, nagkakasa. Opo. Anong nasa kolehiyo or senior high? Third year na po. Third year college. Okay. Ano ang sa imong kurso? IT po. IT. Wow. So, saro yan talaga sa importante and kinakaipuhan talaga sa mga parokya, ano? Especially kung nag-live streaming ba ka mo sa mga parokya nindo? Hindi po. Okay. Pero, for sure. Anong reason nata IT ang sa imong kinuha? Ano po, para sa kuya po, kapag sabi nga ni Paul Sir, kung anong sa puso mo ng God, yun itong mukwaon. So, kinuha ko po. Okay. So, may igigreet ka ngayon na pagkahapon, Barkadang Julie. Okay lang, Julie na lang ang apod ko sa imo. Opo, okay lang po. Okay. So, i-greet ko lang po si Mama, si Jennifer. Mami Jennifer? Opo. Watching man siya ngunyan. Okay. Opo. Sige. Ano ka mo? Dyan sa diocese, sarong parokya, biriyo ka mo or iba-iba ang parish na kinamiyambrohan dindo? Bali, sarong parokya lang po kami. Okay. So, magayon na lang. Ini po ng mga kairiba ko ay mga facilitators po kan YE pag diocese po. Yes. Nagduduman po kami sa mga iba't ibang parokya. Yes, kasi ang YE is Youth Encounter Program kang simbahan na iyo bagay ini ang kumbaga kung sa sarong lugar may entrance, ini man ang entrance na dapat pag-agihan kang mga hobbyists, 'di ba, para maging miyembro, tama ba? Ayun po. Okay, sige. So, thank you so much mga tugang ang sa tuyang mga kabarkada ngayon na pagkahapon sa Diocese kang Sorsogon. Good afternoon kay Yorl Villarico. Hi, Ma'am Paul. Siguro si Miss Pauline ang gusto i-greet kay ini. And shout out daw sa Velasco sister. Hi, Pauline. Sabi ni Dory Magallanes Velasco, Bansagales. So, mga kabarkada, ilang beses ba tayong tumitingin sa cellphone sa loob ng isang araw? Pagkatapos mong mag-post, ano kaya ang sa imong pinag-check? Dakol ba ning likes? Dakol ba ning views? Dakol ba ning heart reactions? Nagbabasa tulos kita ning mga comments, diba? And kung nadudugangan ang sa tuyang mga followers. Pero aminon tadaa na kapag dakol ning likes, syempre maugma kita, diba mga kabarkada? Pero kapag diit, garo may kulang. Minsan dai na madrawing ang sa tuyang pandok. Sabi yun ta, garo ngaya dai man kinaglalike ka. Haraing daw ngayon sa mga friends ko sa Facebook. Minsan nga, ang self-confidence natin tumataas o bumababa, depende sa notifications. Diit naman na pigtutugutan ang social media na minsan iyo ang magdikta sa satuya. Pero, hahaputon ta, ngunyan na pagkahapon, ini ba talaga ang importante? Ito ba talaga ang sukatan ng ating halaga? So, ini pong episode, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking challenge sa Generation Z. Generation Z, Identity, Validation, Comparison, and Popularity. At higit sa lahat, paano natin matatagpuan ang tunay na halaga kay Lord? So, kaya mga kabarkada, ang satuyang hugot ngayon na pagkahapon, likes, follows, and subscribers, sukatan ba talaga ng self-worth?
Ang sagot ni Lord, your true word is found in me. Kaya naman sa giraray na i-welcome ta po ang Diocesan Commission on Youth, kang Sorsogon. So, ang kaiba ko man po sa lado technical, ngayon na pagkahapon iyo ang sa tuyang mga pag-iriba sa Sorsogon State University, Joven Ingalia and Carmel Hervera. Of course, ang poging-poging si Kuya Jun Napolis, ang lalaking hindi tumatanda. So, ibahan po nindo kami sagkod alas 3 din pagkahapon. Kaya di na kita sa satuyang warm-up question. Bilang mga kabataan, ano ang enot na up? Ano ang enot na up na pigbubuksan nindo pagkaaga? Gurano kadakula ang naging parte kang social media sa indong pang-oroaldo na buhay. Anyway, acknowledge ko muna pala si Ate Chris ng ACI family. Ate Chris, good afternoon. And sa tuyang ACI family, sina Sister Net. Ate Chris, sige, go ahead. Bati ka po muna. Hello. Ayan. So, medyo paus-paus pa kita ng liit. Kasi, Okay. kaya, pagpasensya niyo lang po ang boses ko. Ayan. Okay. So, pagkatapos bagati dyan kang sa tuyang selebrasyon, kang Jubilee. Ayan. So, medyo nauranan kita. Duman sa Oo. luwas. Yes. Ayan. Opo. Pero... Maugmaon man. Mhm. Maski ako sinirepon. Mhm. Ayan. Maummaho, naka-receive ka ng dakulao na blessing. Yes, oo. Ayan, so maray na hapon sa satuyang mga bisita ko niyan, hali pa sa Diocese of Sorsogon. And binabati ko man kamo na happy celebration kain sa indong Jubilee year kasi halos magtugang daa ang Legazpi asin ang Sorsogon. Ayan, hello po Yes. sa inyo, Gabos. Okay, thank you so much, Ate Chris. Balikan mi ka later. So, balikan ko naman si si Barkadang Julius Maranya. Barkadang Julius, pag nagmamata ka, ano ang enot na up na sa imong pigbubuksan? Sa umaga po, pag ako po ay nagmamata, ang tigay bukasan, Facebook po, tapos Messenger. Nata, may pirmi kami pag-aabangan na message. Once, igwaman po. Okay. Garo garo nag-i-restart sa mata ni ni Julius. Anong nakukuha mo, Julius, aside sa pag-open ng Messenger and Facebook? Naugma ka ba for that? Sa Facebook po, tinitignan ko po yung mga updates sa social media, especially po sa post ng munisipyo po kung may Ayun. walang pasok or meron pag-suspended. Oh. Yung abang-abang mo, kapag maraot ang panahon, iyo talaga ang tigahalat ka mga estudyantes. Suspension of classes. Opo. Ano dyan, kapag nagtagiti mo na Sorsogon, suspended na din ang klase? Iyo po, mas kailan o suspended. Same palang digdig. Joke lang. Pero na-miss ko lang din so kang enot na panahon. Kang enot kaya gurulugod na halata si ate dyan. Yung enot maski nag-signal number 1 na warang suspension of classes. Pero kakaiba pala to si Julius. Pero may siya nag-aabang kang cellphone lalo na pag nag-uuran. Pirang sa bilog na aldaw, mga pirang oras kaya ang pig-google mo sa pag-online? Ako po, depende po kung may pasok or wala po. Pag may pasok po, morning, tapos gabi lang po ako nakakapag-Facebook po. Tapos pag Saturday, Sunday, maghapon po hanggang maghapon hanggang agaw. Okay, day pa man naglalabo ang sa imong mga mata. Day pa man. Minsan po malabo na. Okay. Ayun. So, Pero nakakaya po ba? Opo, pero ingatan taha ang kagayunan kan sa imong mga mata, Julius, ha, para matagpuan mo ang dapat matagpuan. Okay, how about you, Jersan? Ano ang paborito mong platform? Actually po, yung TikTok po. TikTok? Kasi parang Okay. sometimes po,
doon po tayo nakakuha ng parang motivation po, baga. Maliban po sa mga news na naiiling pa po. Baga, duman po kita nakakuha. Ito po nga ni Miss Pig sasabi na self-worth po. Parang, kasi po pagka kita, mahilig po kita mag-isip kung nanoan self-worth nga ni. Para ma-feed up po ito na self-worth, naghahanap po kita sin mga motivation para sa sarili pa. And ang TikTok po, sa bagan, naging instrumento din po na Okay. ma-feed po. Opo. Ano, may TikTok account ka? For Opo. sure. Yeah. Follow niyo po. O, invite mo sa tuyang mga viewers and listeners na i-follow ka man sa TikTok. Okay. Anong pangalan mo sa TikTok? Napakatapos kang programa, hanapon ta katulos. Strict po tayo. Stricto. Anyway, it's okay. So, ang importante, i-share mo ining programa tas sa imong TikTok, di ba? Okay. Jerson, anong pinakamagayon na sa hiling mo, aside sa paggamit mo kang TikTok, ano ang magayon na epekto kainisa sa imo in your everyday life? Kung iilingon pa po, ang epekto po sa tuya sa kumbaga social media, medyo mapagal po. Kaipuan ta pong disiplinahon ang sa dirita sa paggamit po sabi. Kasi po ang social media po, baga lain man po siya kumbaga may mga bako siya puro good na parang may po sa tuya. Kaya kay Puanta po magdisiplina kung nanoan mga ipoposta naman po sa social media. Ayun, very well said. Okay, Barkadang Pauline, ikabal, siguro sa kadakol mo din ng social media platforms. Minsan ba may pig-aabuan ka na duman? Actually po, nag-abot ako sa time na abo ko minsan magamit din Facebook Nata ito. dahil sa kadakulan ng mga issues sa Pilipinas, medyo natotoxica na ako sa laugsan Facebook. So medyo may mga Okay. times na irog ako sa to. Kaso dahil sa responsibilities, diri ko din siya ma-deactivate dahil Okay. yan to nga ni, nagmamanage kami sa mga page, sa mga Facebook page, tas mga posting ni online. So they talaga ma-deactivate kasi kaipuhan din talaga siya sa trabaho. Yes, opo. Very stressful nga, pero maski stressful, dapat maaraman tamang giraray sa mga updates or information na nangyayari sa tuya sa Pilipinas. Pag una ko, gusto mo mag-deactivate, dahil mo na pigkakaya so mga boys na nag-follow sa imong Facebook. Dahil na ikay, joke lang. So, magayon lang ini mga paraan tabay si Barkadang Pauline. Very siya, parang magayon ang pirming smile na siguro kaya ika ang naging leader ka sa indong youth ministry dyan sa Sorsogon. Okay, how about si Abby Joy? Abby Joy, ika ba sa sarong aldaw, haros pirang oras ka nagagamit ng social media? Based po sa screen time ko, 16 hours. 16 hours. There ita namang 24 hours. Madali na po. Wait na lang. Okay. Anong sa hiling mo, ano yung magayon na epekto sa imo sa paggamit ng social media sa laog ding 16 hours? At ano man ang negatibong epekto kainisa sa imo? For me po, good effect siya kasi nadidistract po ako sa mga negative thoughts. Okay. Then, ang negative naman po ata, let's say, maroon po siya sa, sa mata. Pero may ka Kasi- napupuyat. Opo. Lalo na kambakasyon. Yes. All right. Sa totoo lang po,
di ko man tig-isip sa negative, tasig ko man lang scroll. Wow. Pero sa kaka-scroll mo, at least dakulon din ni nakokolekta na mga importanteng impormasyon na nakakatabang Opo, sa opo. imong pagtalubo. Okay, thank you so much, Barkadang Abby. We have Julie, ano ang paborito mong platform? Sa ko po, Facebook po. Facebook man. Okay, nata ito. Opo. Nag-ano na po kaya ako, nag-reels sa paan. Nagre-reels. Anong kadalasan na content mo sa mga reels mo? Mga random po kaya siya eh, dahil kumanin siya doon na. Random. Okay, so Yes po. kapag sinabing random, maski ano-ano ang nagugustuhan Yes mo po. na i-content, ano ang katuyuhan mo kung nata ka nagre-reels? Para po baga malibang, kumbaga po mawara sa stress, Okay. kumbaga, yun nga po. Yes, opo. Okay, so sa pag-reels, everyday ba ikaw nagre-reels? Hindi po. Hindi naman. Kapag may time lang? Yes. Okay, sige. Thank you so much, Julie. Sige, balikan ko naman si John. Hello po. John, ikaw, babad ka man ba sa social media? Ano po? Babad ka ba sa social media, John? Opo, babad po. Okay. Bawad na babad. sa pagkababad mo, ano usually ang gagamitan mo kang social media? Ano po, ang pinagagamitan po kay social media, galing nagiging libangan ko din na po siya. Kasi po may mga instances po na parang may iniisip po kita na data po kayang i-handle magsaro. Kaya po, sa social media, dako lamang po natabang na maging stress reliever po, kumbaga. And natatabangan po talaga siya na i-clear talaga po ang thoughts niya. Ang thoughts po. Ang thoughts ko po. Kapag may naiisip po mga bagay na bako po maray, mga negative thoughts, mga overthink po. Lalo na po sa pag-iling po kay mga funny videos, Okay. mga vlogs, ganun po. Ayun, so kabaliktaran kasi yung iba sa sobrang paggamit ng social media, nakaka-experience sila ng stress, anxiety, depression. Pero iyo palang iniso, nagiserbi mong libangan para kumbaga mawara ang sa imong medyo mamundo na na-experience sa bilog na aldaw. Opo. Parang ganun na po. Okay, sige, thank you so much. Okay, so digdi na kita sa satuyang second part kang programa. Modelo mo, modelo ko. Sa tingin nyo, bakit maraming kabataan ngayon ang madaling ma-pressure? Maikumpara ang sarili o mawala ng self-confidence dahil sa social media. May personal experience ba ka mo na pwedeng ihiras may kinaaraman digdi sa sakuyang kahaputan? Sa hiling nindo, dakol ba o nata dakol na mga kabataan ang madaling ma-pressure? Pigkukumpara ang sa diri sa iba o kaya naman minsan nga nawawala ng self-confidence dahil sa social media. Balikan ko nga po si Barkadang Julie. Yes po. Okay, Barkadang Julie, ano ang sa imong kasimbagan na kung nata nga ba dakol na mga kaakian ngunyan ang madaling ma-pressure sa paggamit ng social media? Minsan nga ni pigukumpara pa ang sa indang sa diri, minsan yung self-confidence ninda nagbababa. Ano kaya ang usually na nata nangyayari ang arugan? Para po sa kuya, nakarelate po ako dyan sa kung bakit kumpara po sa diri. Kasi po, syempre po, pag sa social media baga po, may kita may mga graduate na, may mga trabaho na. So, Yes. syempre po, kumbaga, gusto mo na maabot naman ito. Kaya po, imbes na ma-motivate ka sa pag-aral mo,
actually motivate ka kasi nga, yun nga po, nape-pressure ka po duman sa part na gusto mo maabot man sa part na arog ito na gusto ko makagraduate na arog kini matabangan ko ang pamilya ko. Okay. Sige, thank you, Julie. Barkadang Jercel, igwa ka Hello ba po. ning personal na eksperyensya na pwedeng iheras sa tuya ang ngunyan na pagkahapon? Na-experience mo na ba na nagbabaa sa imong self-confidence? Epekto kang social media? Actually po, dakulo na po na bagan experience siya. Pero po, i-highlight na po an sa pagklase po baga. Igo po kita sometimes sa dirita, naiingit kita sa iba na kay ngaya bagan ako ngaya kay ay bagan same lang naman ang gigibo may pero nata siya arag sa day bagan with honors ganito ganyan. Kaya po sometimes ang sa social media po baga in-post ta iyan ang achievements ta. Pero po kaya bagan ito na sa naiiling ta sa inda bagan yadto po nagababaan sa tuyang self-confidence po kasi bagan iniiling ta po an sa dirita na bagan lain man kita ay though matibay kita pero bagan nata lain same sa ibang tao bagang arag po sad ko. Ano kaya ang nagiging rason kung nag-aabot sa punto na nakakaisip kita kiarog ka ito na ikumpara ang sa tuyang sa diri sa iba? Yento po nga, bagan siguro po nag-aabot kita po sa puntong arog sa to dahil din po sa sadirita na bagan iniisip ta na bagan lain day kita nagbibilib kumbaga sa sadiri niya to na kaya ko man pala an arog sa to na bagan achievements in a way na ako an magibos para sa sadiri ko para po bagan. Okay. Nag-abot ba sa punto kan sa imong buhay na dahilan ka iyan medyo nagbabaang sa imong self-confidence base sa imong mga eksperyensya? Actually po, igwaman po sometimes na araw po sa to. Especially po pag ngunyan po baga sa college po, kumbaga lain po kita bagan pantay-pantay po baga kasi baga nagkakaigwa po kita king bagang mga problems din po na nag-aabot sa tuya na bagan lain ta siya na facing basta-basta lang. Parang ganun po. Ganun. Okay, ganun pala yun. Okay, thank you so much, Jercel. Okay, balikan ta naman si Barkadang Pauline, mapagdalita. Okay, Barkadang Pauline, sa hiling mo na dakol ng mga hobbiness ang nape-pressure tulos. Sa hiling mo, dahilan haloy ka na bagang aros so 1 decade ka na sa ministry. Anong possible na reason kung may mga hobbiness na madali unsa na ma-pressure? Lalo na, so epekto sa inda sa paggamit ng mga iba-ibang platforms sa social media? Siguro po unang-una, dahil bilang sarong na teacher man po ay nakikita namon ang mga character development po bagasan mga bata nan kung paano sinda maghiwag sa laog sinistelahan. Ang sarong na nakikita ko po kaya niyan sa mga kabataan niya to is medyo sensitive pag-abot sa mga negative na binabato sa indasan tao. So dahil duman medyo nagbababa ang confidence ninda. And saro pa is dakulo na kaya nangyayari sa social media lalong-lalo na sa mga bashing, ito na pag-degrade sa saro na tao. Okay. Lalo na kung may nakita na diri magayon kasi may standard po ba kita ha. Pag sinabi na magayon sa standard natin ataas dapat ang irong mo. Halangkaw ka dapat, 'di ba? Maputi ka dapat. So bagang dito ang bata kasi is mafi-feel ninda yon na pag bakusin da belong sa saro na lugar ay mawawaraan sinda din self-confidence. So saro po yan sa nakikita ko na rason and dahil nga napapanluyahan sinda nin buot. Okay. So kaya mas nagiging na lang, solo na lang ako. Parang arog po kaya. So dahil sa solo na lang, gusto niya maging solo na lang, nawawara ang socialization. So the tendency is mababa ang self-confidence, diri sinda masyado independent.
Kaya ang mga criticism, nasa solo din Ninda, mas bagang nagdadakulaan ang problema dahil dito sa mga criticism. Inaako Ninda yon sa diri Ninda masabi sa iba na tao. So the tendency is maluya talaga ang buot Ninda. Okay, pag-araw ka yan po, barkadang Pauline, nagluluya ang buot kang sarong hobbiness. May tendency ba na magresulta sa depression, anxiety, and iba pa na pwedeng usually na kinaugalian before, medyo nababago siya dahil lang sa epekto kay ni? Opo. In reality po talaga niyan, in sad reality ay kadakol po naton, di ba, mga cases Okay. kung saan napapanduyahan in buot ang mga kaakian. So medyo alarming po yan para sa satuya. Kaya di malaog ang youth ministry. So kita po ang maging kalakbay Ninda. Yes. Kung saan na diri lang kita ministry, diri lang kita saro na organization or saro na grupo, kundi kitaan maging accompaniment sa saro na bata, sa saro na kabataan. So sabi nga ni Baga, if you want to go, sabi sa director namon si Father Richard, if you want to go far, I mean fast, you walk alone. Yes. If you want to go far, you walk together. So, iro po sa tuan gusto natin mapamati sa mga kabataan na kaipuhan natin maglakaw na sarabay para mas harayuan madumana naton. Yes, oo. So, aron po kaya. Anong apelido ni Father? Ang director po naman Okay. sa Diocese of Sorsogon is si Reverend Father Richard Canaria. Richard shoutout po kay Okay. Paddy. Father, good afternoon po and thank you so much po sa imong support na maging parte po ang sa inyong komisyon digdi po sa programang ining Barkada ni Jesus. Okay, so magayon kasi may dudumanan ko taapalan ang mga hobbiness sa tuyang community. May mga ilang aram kang iba na arog kay ini ang katayuhan kang youth kasi sa youth ministry warang pigpipili, di ba? Yes. Okay. Sabi nga ni po sa Roda Paddy, ang mga kabataan ay diri man nawawara sa simbahan. Minsan, turog lang sitda. Turog. Kay mo lang pukawon. Agdahon pa duman sa simbahan. Kasi maiba man yan. Yes, opo. Pag magtaga-pukawon lang din talaga, Yes. Minsan, pirirot baga kita. Dakulong kaya akiman din lain talagang rason kung data kita ni pipirot. Pero maugmahon kasi kapag igwa ning arog ka ining ministry na nagpupukaw sa satuya and nagtatabang sa satuya para kumbaga mabuhayan kita, mawara suotong pagmati ta na nagbaba sa satuyang self-confidence o iba pa na kaluyahan na pwede tang mamatean dahilan kay ini. Okay, thank you so much, Barkadang Pauline. Igwa ka digding tagahanga si Danilo How. Sabi niya, nice Ma'am Pao. Okay, thank you so much po. And si Bing Buen Bores, good afternoon. Okay, and si Alfred Hicom Didase watching from the Diocese of Sorsogon. Kilala niyo to si Sir Alfred? Yes po. Yes po, from Magallanes. From Magallanes, Hello po, Sir Sorsogon. Alfred. Hello po, Sir Alfred. Thank you for watching. Sabi ni Danilo, madaling ma-fall. Totoo ba na kapag nasa social media, madali kita ma-fall? Ulo kon si Ulo kon naakit sa mga profile pictures. ulo kon si balikan ko daw ini si Barkadang Jan. Na-experience mo na yan, Jan? Alin po? Na-fall. Na-fall ka na? Siyempre po, na-fall na po talaga. Ay! Yan talaga tiga-alat ko niya na hapon. At least, Actually po, wala naman po. Single na ulit. single na ulit. Madalion man mawara. Na-fall ka pa lang. Nawara na. Opo, ganyan man lang po nagtukaw tapos nabari sa tukaw. Matingdag ulit po ni Solo. Anyway, very young pa naman. Makakahanap pa kayo. Pag na-fall ulit, pwede na ulit. Opo.
Okay, sige. Anyway, sige, balikan ko kamotad taon, mahanap buhay mo na kita. Ma-commercial mo na kita para sa iba pang mga pwede tang pag-iristoryahan ngayon na pagkahapon, ano? Oras, 5 minutos bago mag 2:00. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tinatawagan ng pangsin ang ina at kamag-anakan ng babatang babae na pinangalan ng Angel Hope Bustamante. Si Angel Hope ay tinatayang 3 araw ang gulang nang iwan sa balkonahe ng bahay ni Ginang Janeline Alongoan, Barakel sa Zone 3, Salvacion Street, Barangay Salinggogon, Minalaba, Camarines Sur noong Abril 14, 2026, bandang alas 3:15 ng hapon. Isang di kilalang lalaki na nakasuot ng pulang helmet, itim na jacket, payat at tinatayang 5'4" ang height ang nag-iwan kay Angel Hope. Agad itong sumakay sa kanyang motorsiklo ng tangkain ng nakababatang kapatid ni Janeline na sabihan ito na muling kunin ang bata. Mangyari po lamang nakipag-ugnayan sa DSWD, RCC na matatagpuan sa Nasi, Siligao City at hanapin ang mga social worker na sina Jake Hermie Cebulo at Maurice B. Magaso o kaya naman ay tumawag sa mobile number na 0915-628-1506. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Eksaktong 2:00. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Tinangkas na sa serbisyo ang sinuspender na Senate Sergeant at Arms na si Mau Aplaska susugihan sa kasuguan na pinirmahan kang ombudsman. Pirmado na sinakatala na ipaluwas ang nasabing desisyon ngunya na semana sigun iyan kay Ombudsman Boyeng Rimulya. Matatandaan pinatawan ng preventive suspension si Aplaska kasunod kang nangyaring shooting incident sa Senado kang Mayo 13 ngunya na taon. Yan ang barat akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Okay na sa ikaduwang kabtang na po kita kang sa tuyang programang Barkada ni Jesus di po sa Radio DCGB asin kaiba ta manggiraray ang Diocesan Commission on Youth kang Sorsogon. So hello muna kay Reverend Father Key, Father Mike. Di ko lang sure po Father Mike kung ini po sa imong apelyido adlaon. Sabing, listening to your radio program. Thank you so much po, Father. Sabi ni 832, pabati man po kami ate dyan. Listening man po digdi sa Bigaa. Okay, thank you so much po sa mga taga-barangay Bigaa. Okay, sabi ni Huno Baramedara po sa bawat tao, lalo na ang kabataan, may mga kaluyahan digdi sa kinaaban. Igwaning battle between good and evil. Kaya minsan, linalaog kita sa uso, lalo sa makabaagong teknolohiya. Sabi nga ni, kung may devotion, may tentasyon. Happy watching man kay Cheat Ariate Buban Avellano. Hello, Abe, and sa mga aki ko sa pagtubod. Ayun. This is from Sorsogon also. Good afternoon po, Cheat Ariate Buban Avellano. Okay, we have also Maria Belen Ilaw, Eden Magdalita. Okay, thank you for watching. And sa iba pa, okay, Init po official, ito po official GC in Church Ministry para maaraman kung may mga importanteng matters ang grupo. Kaya po sa Catechetical Ministry of Santo Domingo Parish. Okay, thank you. Igwa siguro kamo, di ba? Ang youth ministry, sabi kaya digdi sa tuyo, dapat igwa kamo ng official GC. Of course, feeling ko igwa yan. Tama ba? Barkadang Pauline? Naka-off an sa imong microphone? Ego po. Okay. So nagagamit man talaga, 'di ba? Okay. Yes po. Sige. Si Nicole Yeno Recaplanca, pa-shoutout po sa mga friends ni Mami Julius Maranya. Ayan. Sino si Mami Julius Maranya? Ayan, Julius. Okay, Jing M. Diaz is also watching. Hello po, Ma'am Jing. Okay, Yuri Villarico. Okay, sige po. Okay, sige. Sabi man digdini, 122. Okay, thank you po. Nagdadangog mo po kami sa Barangay Bitaano. Alright, sige, babalikan mi po kamo tadtaod. Sige, balikan ko na si Barkadang Abi Joy Avellano. Abi, ika na experiensyahan mo na ba na mainggit dahilan sa mga nahihiling mo sa social media? Ano ba yan? Normal ba kita na naiinggit talaga kita? For me po, oo. Lalo na po sa mga achievement kang iba, di taman po naiwasan na, di mainggit. Okay. So, kapag naiinggit ka, ano usually nagluluwas na pag-uugali mo? Ako po, pero tiga-isip ko na lang na, for me, like, tigagibo ko na lang po siyang inspiration na maybe not now, but soon, magkakaigwa man ang fine Ayun. So, in that situation, nafe-feel mo ba na parang insecure ka? For me,
po, hindi man po. Hindi naman. Okay, sige. So, pero bilang hobbynes, bilang sarong youth and active member kang sa inyong youth ministry, paano ta kaya dapat i-handle kapag kita naka-experience siya ni arog kaya na medyo uncomfortable kita sa mga nahihiling ta, especially sa social media? Isipon tayo na lang po na iba-iba kong taki-timeline. Okay, may timeline? Yes. Wait. Anong klaseng timeline and Like, iba-iba po ko itang situation, Okay. mga ganaps, gano'n. All right. Sige. So, maigwa ka ba ning pwedeng i-share sa muya na pagkahapon na parang may worst experience sa social media sa paggamit kang ibang platforms? Wala pa naman. First experience. Wala pa naman. Okay. Pero arog kay Julie, nagigibo ka rin ba ning mga reels? Hindi. Nanonood lang po. Nanonood lang. si Julie parang parang she is dreaming na maging someday baka from reels maging vlogger, 'di ba? Tama, Julie? Pwede po. Pwede. Why not, 'di ba? Sabi nga, okay? Okay, sabi ni Ellie Joy Nuilan, who's Ellie Joy? Kaibahan nyo man sa youth ba to? Pa-shoutout man po kay Julie. Okay, Ellie Joy Nuilan. Ate niya po. Ate niya? Ay, ate mo. Sisi ang mas magayon sa indong duwa. Ako syempre. Sorry po, Ate Ellie Joy Nuilan. Yaon ang microphone ngunyan kay Julie. Wara ako sa imo, as in, siya ang mas magayon ngunyan para sa para sa Muya Agabos. Joke lang po. Thank you for watching, Miss Ellie Joy Nuilan. Thank you for watching po, and thank you for your support, of course. And si Jing M. Diaz. Okay, balikan ko man si Jan Ellie Monsalve. Iyain na si John Ellie. Okay. Ayun po. Yes. John, ano ang epekto kang comparison sa hiling mo pag-abot sa mental health ng mga hobbynes? Para po sa ko, may nakula po na impact ang comparison po sa mental health. Lalo na po sa talaga na uso po siya sa mga kabataan. Kasi po, pag sinabi ta pong comparison, para pong gari yung self-standard mo na parang nawawala na din siya. Kumbaga po, ang standard mo sa ibang tao na po na parang halangaya uni magayon dapat magayon man po. Kaya magayon ini dapat magayon man po ang sarang tao. Hala gwapo ngayon dapat gwapo man po ako. Parang ganun na din po nag-iisip nila. Tapos na uli po siya sa maraot na impact sa mental health kasi po diyan na po nag-start ang pressure sa sarili mo na parang nako-question na din po yung mga kabataan ang sa sarili nila na hala magayon siya paano na ako nako-compare ako sa iyo, nako-compare din ako. Okay. Parang ganun po. And parang nag-start na din po na ma-depress and magkaroon na po ng anxiety. Kumbaga po nagiging standard na din po nila ang ibang tao. And nawawala na din po sila ng self-confidence ko. Okay. Pag-arog ka iyan, John, Ellie, na-mention mo yung standard ng tao. Dapat ba na maghiling talaga kita sa standard kang iba para mapantayan ta or at least kung igwa man ng comparison, maabot naman ang arog ka itong sitwasyon? Para po sa ko, di po talaga ninda in comparison din ninda kasi po if nasa situation po sila ng comparison, mas better po natanggap po na lang po ninda kung sino sinda kasi po parang po may time tita, may panahon din para mag-shine po ang sarong tao. Kumbaga po kung kaya kang iba, kakayanan mo din. Kung magayon sinda, may sadiri man po gayon ang
sa diri mo po. Parang ganun po. Yes, opo. Yun talaga kasi sabi nga ni may kanya-kanyang kakayahan ang Opo. kada tao, and kumbaga unique kita kada saro na binilog or through the grace of God, 'di ba, na ipigtao sa satuya na regalo. Okay. So, magayon lang yung tawang ko lang dumaning punto Jan Ellie sa sinabi mo na kung igwa kita talaga na kung ma-realisar ta lang na igwa kita ning kanya-kanyang talento, kakayahan, do you think maabot pa sa punto na magkakaigwa ning comparison and maapektuhan ang satuyang mental health? Igwa po, parang maano na po, maapektuhan po talaga ang mental health po. Kasi especially po, baka po mag-abot sa point na di na po nila kayang i-handle na madamay na po ang mental na po. Especially po ang kanilang emotions. Para pong gano'n na po, mawala na po sila ng kumbaga po pag-asa sa side ng sarili dahil lang po sa pag-iisip po na araw kayo ito na mali dahil po sa comparison po ito. Ayun, okay. Ika, Julius Maranya, na experience mo na ba na ma-depress or maka-experience ni mas mababaw kamunduan, anxiety dahilan sa epektos ng social media? Minsan po, naranasan ko na po siya. Especially po pag may mga nakikita po tayong post sa social media na parang tayo, yung mga kabataan po yung sinisisi na bakit nagkakaproblema sa Pilipinas, parang ganun. Ayun, okay. So, sa hiling mo, ano ang gustong sabihon kang anak ng Diyos sa pagiging miyembro kang youth ministry sa Indong Diocese? Kasi ang objeto tabaga, sabi ni Barkadang Pauline, is ma-encourage yung mga youth na magkasararo kita sa pagbaklay para sa pagtubod kang mahal na Diyos. As a member, paano mo mailaladawan na ika mismo anak ng Diyos? Ano po, ang youth ministry po para sa wala po siya tama. Kasi po, mas na-improve po namin bilang kabataan yung pagmamahal sa Diyos po. Tapos, parang more blessing po dumadating. Parang ganun. Okay, so sinasabi mo ba na kapag more blessings, more man ang sa imong pigtataon na panahon sa pagpadaba sa Diyos or dyan sa Indong ministry? Parang gano'n na din po. Ayun, okay. So, ayos ha. Arog kay John Ellie, kanina sabi niya, na-fall na siya. Na-fall ka na din ba? Opo. Sinimbag talaga ni Oo. Pero sabi baga kahit na-fall na tayo, walang masihigit pa kapag kay Lord kita na-fall. Tama? Ay, tama po yan. Yes. Okay, sige. Balikan ko naman si Barkadang Jersel. Ngayon. Barkadang Jersel, paano mo pigpoprotektahan sa imong spiritual, as in mental health online? Kasi na-mention kaso bago sa imong mga pag-iriba na maabot talaga sa punto na minsan affected talaga ang satuyang mental health. Actually po, pag nag-aabot po kita sa arog sa ito na sitwasyon, kundi para po sa kuya, lain ta po ito pag-isipon as a negative one. Kundi isipon ta po ito na bagan sa positive way po na ito tinaulang ito sa aton kan Diyos, na bagan ito na problema na ito tinaulang siya sa aton, bagan challenge lang ito sa aton, lain duman mapupundo kun an buhay ta, kung baga sabihin ta, bagan lain duman mapupundo sa kada aldaw na maarabot, igwa pang mas, kumbaga mas malala po duman na magiging problema ta po. Yan po. Okay. So, sa hiling mo, pag kung ika nga hapoton, pag mabad kita sa social media, pwede kaya kita maging preparado, hampangon ang mga possible effect ka ini sa satuya? Sa totoo lang po, ang para sa kuya po, dai po. Kasi po, bagan ang social media, lalo po lugod
tatabang sa tuya na maging negatibo pa lalo. Okay. Kasi po napansin ko po din kasi like example, may problema nga nito kita. Naghahanap po kita validation galing sa social media na kumbaga lain siya kumbaga natural advice, kumbaga naghahanap kita validation na magsusuporta duman sa namamatian ta sa ngunyan. Ayun. Thank you so much, Barkadang Jercel. Okay. Barkadang Pauline, paano mo pigagamit ang social media para sa karahayan, not only sa indong grupo, pero also sa community and sa pamilya na everyday tang perming kaibahan? Sa akin po, medyo babad din po kaya ako sa social media. So, ginagamit ko ini na yan ang mga application ta po ba sa social media. Sarong example po ay sa mga page. So, hindi po talaga na social media ginagamit namon sa mga page sa mga na parish youth ministry, sa diocese, para po mag-share kan sa mga ng mga activities and mga schedules or kung ano po ang mga pinagkakabisihan kan diocese or kan parokya. Sa din po ay may radyo din po baga kaya kami sa Sorsogon sa 102.3 Spirit FM. So nagla-live po kami every Friday 8 to 9 p.m. So saro din po ini social media din po. And nagiging din po ini paagi para arap kayo ni maghatag din po ni mga experiences, inspiration sa iba ng mga kabataan. So yan po, saro yan sa mga importante din po na itatao po sa tuyakang social media. Okay. So may experience din po ako kato na college. Go ahead. Na nagibo po kami nagibo po kami ni page na ina-upload po na Hope. Duman po ay pwede mag-send din mga private messages at mga kung sisay po na mag-share kung depresinda, may mental health issues inda. Kami po ay ready makiulay sa inda, makistoryahan po sa inda. So magayon din po, nakakatabang din po. Nag-share kami ng mga quotation, motivations para po mabasa ninda. Yan po. So igwa ka mo pala na media platforms na pigagamit nindo bilang parte kan sa inyong evangelization, tama ba? Yes po, opo. Ayun. So, new evangelization na po bagaan tawag sa dina. Social media. Actually, ining pagigibotangon yan is part of your evangelization, 'di ba? Kasi pigiheras nindo sa indong insight, sa indong kaaraman, o sa indong eksperyensya para mas dakol pa na mga jóvenes ang matauwaning mas dugang na kaaraman, may kinaaraman digdi, and of course ma-inspirar ta sinda, 'di ba? Okay, so dakol pala dakol ning paagi may mga youth man na nag-join duman na hali sa luwas aside dyan sa indong yaon mismo sa grupo nindo. Duman po sa radyo po. Sa radyo po namon ay naka-focus po muna kami sa Samoyana Diocese. So inimbitaran po namon ang mga youth sa kada parokya na sakop po kan Samoyana Diocese. Ayun, okay. So nagro-rotate po siya. Yes. So sana mas maging active pa po ang mga jóvenes po dyan sa Diocese kang Sorsogon kasi tamang-tama kaipuhanan talaga ang mga arugin kasi kadakol baga ng mga nangyaring insidente, of course lalo na sa mga eskwelahan siguro na baritaan manindo ito na may mga violensya and iba pa na mga illegal activities na na-involve ang mga jóvenes. And sabi mo nga ni kanina na ang Commission on Youth sa naitindog na ministry kang simbahan para kumbaga mas matauwaning giya ang mga jóvenes. So magayon na kasi igwa kita ki arog kay ini. So thank you so much Barkadang Pauline, babalikan ko po ikatadtaod. How about si Barkadang Abijoy? Barkadang Abijoy, nakapot ko kanina
kay Julius, kung paano mo maikonsiderar ang sa imong sadiri bilang aki ikang Diyos na babad sa social media, and of course sabi mo nga ni Kasubago, almost 16 hours ka nagagamit ning online, ha? Masasabi mo pa ba na aki ako kang Diyos? Para sa akin po, pagiging anak ng Diyos ay ang malaman at paniwalaan at tinatanggap at pinapahalagan tayo ng Diyos sa anuman ang ating pagkukulang po. Ayun, okay. So, pigagamit mo rin ba ang sa imong platforms, ang social media platforms sa ibang mga paagi? Kasi usually, pag hunata, pakikipag-text lang, diba? Or iba pa. Sa hiling mo, sa ibang aspeto, pwedeng gamitin ang social media para mas makapaghiras pa kita ng karahayan na sa toyang kapwa, especially sa mga jóvenes. For me po, pwede ito po sa page po. Okay. Followers po sa mga posts, like, nangyayari po sa loob ng simbahan ta. Ayun, okay. So, saro yan sa mga estratehiya na pwede tang magibo, diba? Okay, how about si Barkadang Julie? Okay, Barkadang Julie, ika ba may pwede kang i-share? Kasi sabi mo kanina, nagre-reels ka and saro sa katuyuhan mo ka ito is malibang ka. So, aside from that, ano pa kaya ang nahihiling mo na pwedeng maging rason para mas maging active ka pa sa social media na dai ka marayo sa pagiging aki kang Diyos? Para po sa ako, kumbaga, yun nga ni po ang sabi po ni Abby is yung mag-post po sa page and kami po kaya, kumbaga, so kung ano po mga kaganapan po, kumbaga, anong event sa simbahan, maaaraman ni po duman. Kaya lain po kami na nararayo na magsirbi ng girakay si Diyos. Okay, thank you so much, Barkadang Julie, okay? So, talagang magayon na madangugta ang tunay na confidence na nagpupuon sa satuya mismo sa paagi kang pagpadabata sa mahal na Diyos. So, kapag aram ta kung si Kristo, di nakaipuhan na patunayan pa ang sadirita sa iba. Hindi kita makaka-experiensya ka mga naunang bitan kan sa tuyang mga bisita na nagbaba sa self-confidence, nagkaigwan ng comparison, na apektuhan ang sa tuyang mental health. And at this point, babalikan ko kamo taddaod mga padaba aming mga mga kabarkada dyan sa Diocese kang Sorsogon. Dahil lang dangugun ta muna ining sarong scripture reading and reflection. And after this, kamo mismo ang mataoning reflection, hali duman sa indong nadangog na scripture reading. Okay? So we have Ate Christian Diaz, go ahead. Hello? Ayan. Hello po gilayon sa gabos na mga guest, asin gabos na mga kabataan na nagdadangog sa mga na hapon. So, ang basihan po kang sa to yung mga orulayan ng na hapon, may connection ini sa satuyang mga naukudan na mga usipon o mga mensahe ni Jesus sa iyang banal na surat. So, ang enot inihali sa libro ni San Lucas o Ebanghelyo ni San Lucas. Sabi po dito, are not 5 sparrows sold for 2 pennies, yet none of them is forgotten by God. Indeed, the very hairs of your head are all numbered. Don't be afraid, you are worth more than many sparrows. So, niyata po na i-connecta ining mga pinag-uurlayan tango niyan tungkol sa social media at sa tuyang identity, because in this particular gospel, Jesus directly speaks about our worth. So, kung si Jesus nga mahalaga sa iya ining mga sadit na birds or mga ibon, sabi niya, but you are more
worth more than this because you are my masterpiece. Diba? Kita ang masterpiece ni Lord. So, you are precious to the Father, you are precious to me. At kaya digdita kinuha so hugot tabaga na your true worth is found in me. So, sa Ebanghelyo man na nabanggit ko, magayuno na pagirumduman ni Jesus ini. So, mas mahalaga, hindi mahalaga na marami tayong followers, hindi rin niya sinasabi na mas mahalaga kita kung sikat kita, kung kita nanginginutan, dakulong kitang mga milyones ang satuyang mga followers, pero sinasabi niya na mas mahalaga ang sato, ako, kita gabos mahalaga kay Jesus no matter what. So, ini man pinapasigundahan man kang saro man na gospel, saro man na passage sali sa Old Testament. Hali ini sa 1 Samuel chapter 16 verse 7. So, base ini sa istorya kan bago inapod si David na maging hade, no? So, di ba napili siya ni Yahweh alagad sa paagi ni Prophet Samuel na napili si David. Saro ini sa mga phrases na sinabi, the Lord does not look at the things people look at the outward appearance, the Lord looks at the heart. So nyata nasabi ini ni Lord kay Samuel kasi si Samuel nasarong propeta, nagbabase siya na siguro ang pinapapili ni Yahweh ni kagurangnan na magiging kasalida kan na maging hadi kan Israel. So itong matipuno, popular, magayon ang ang ladawan, magayon ang pinaka total self niya. Pero alagad, 'di ba sa dakulo na aki ni Jesse, si Jesse so ama ni David. Si David na sarong pastol, so pinaka sadit, pero he was also a handsome looking. Siya pala so pinili. So, dahil talaga nagbase sa outward appearance ang kagurangnan, pero nagbase siya sa kung ano ang nasa puso. So, arong man iyan, ngunyan sa satuya, na una kita digdi sa, kumbaga, digital age. No? Sinasabing AI, di ba? Ano pa? Social media, ano pang mga bagong usong tataramon. So, iba ang generation ngunyan. So, we are encouraged by our dear Lord to use all these platforms para yung ating growth personally na magtalubo kita, so we can actually use this as a tool to increase our faith, to deepen our relationship with the Lord, deepen our community life, kasi itong mga kabataan nanyaon digdi sa youth ministry, ginagamit ang platform para makapag-communicate and to share to others the beauty of serving the church. So, magayon na dakol ang satuyang mga kabataan na nyaon sa simbahan, naglilingkod sa simbahan, tanganing ma-align ta, so kung ano yung uso ngunyan, gamiton ta ining tool to evangelize. Ako man po, babad man din ako sa social media, but I use the social media to for vocation promotion. Ako po sa nagpo-promote kan bokasyon sa pagmamadre through the ACI family. So I use that social media. So parehas man po sa tuyang mga kabataan niyan. So let us always be reminded that the Lord that our identity is with the Lord, not with what the people will tell about us, kasi kung ano ang nahiling ta sa social media. Let this not be our, kumbaga, our source of strength, but let us always go to the main source of our strength and our spirituality and our identity, and that is our Lord Jesus Christ. Yan lang po, mga kabarkada. Thank you, Ate Christian Diaz. And of course, ang ACI family, sina Sister Nat, thank you so much. So, talagang malinaw dumal sa nabasang reflection ni Ate Chris na, kumbaga, ang satuyang profile, dahil talaga nagde-define kang satuyang purpose,
Ang sa tuyang mga followers, daiman talaga nagdeterminar kan sa tuyang future. Your creator defines your value. Kaya very important nga ni na kapag kita nag-share sa social media, aram ta kung talagang ini makakapagtaoning maray na impormasyon sa tuyang mga viewers, sa tuyang mga readers. And dako lang realization man duman na ang likes, follows, and subscribers bako man talaga sukatan ng self-worth, kundi dapat yaon talaga mako at talaga ito kay Lord, diba? Kaya naman, daita na siguro pagpahalo yung pa para sa tuyang tugon. Okay na siguro sa tuyang tugon sa Jóvenes, boys. Joven Ingalia, okay na ang sa tuyang tugon, ano? Tugon sa Jóvenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Okay, we have J. Marie Brigana, ang sa tuyang Youth Catholic Influencer. Are you still finding your worth on social media? Or are you still finding your worth through follows and likes on social media? Or kung hindi man sa social media, ay sa mga taong nasa paligid mo? Kapatid, kung diyan nakabase yung yung finding ng worth mo, hindi mo makikita yung worth mo kung saan mo hinahanap. Kasi when you are finding your worth in earthly desires, in worldly desires, you will fail finding it. But when you are finding your worth in Jesus Christ, siguradong makikita talaga natin yung worth natin, hindi sa mundo kundi kay Kristo. Kung isa ka sa mga kabataan o isang Katoliko na still finding their worth in this worldly things, still finding their worth in these desires na hindi makakasatisfy sa atin, the world will give us failures, mga kapatid. Pero ang masasabi ko lang, kung isa ka sa mga kabataan na naghahanap ng worth kay Lord, makikita mo talaga yung worth mo. We should stop finding our worth in the world, and let's start finding our worth in the Lord. Kasi in God, in the Lord, there is satisfaction. But the world, hindi natin makikita, hindi natin makukuha ang satisfaction na need ng heart natin. Kasi sabi nga, diba, ng isang saint, sabi niya, ang makakasatisfy lang ng heart natin, ng mga desires natin, ay ang Lord, hindi ang world. No one can satisfy us from this world, or even your family, even your personal friends, even your loved ones. Hindi sila makakasatisfy sa atin. Kaya gaya ko, isa sa mga kabataan na naligaw ngayon ay nahanap na ni Kristo. Isa sa maipapayo ko sa mga kabataan ay start being serious in your faith. Start being serious finding your worth, not in this world, but start finding your worth in the Lord. Sabi nga ng ibang mga kabataan, saan ko ba mahahanap ang Panginoon? Saan ko ba makikita? Saan ko ba mararamdaman ang presence ng Panginoon? If you would try visit Eucharistic adoration, isang malaking miracle ang mangyayari sa buhay mo. Isang malaking himala ang mangyayari sa buhay mo. Kasi you are not just facing there, or you are not just sitting there, but you are facing the King of Kings, the Lord of Lords. Diyan nagsimula na binago ni Jesus ang buhay ko. Diyan nagsimula na binago ni Jesus ang puso ko. Puso na hindi na naghahanap ng validation kahit kani-kanino. Puso na hindi na naghahanap ng satisfaction kung saan-saan, kundi puso na walang ibang hinahanap kundi ang Panginoon lamang, ang Panginoon na naghihintay sa atin through the Blessed Sacrament. Yes, and you can try these steps na mag-serve kay Lord. You can try these steps
na maging active sa simbahan natin. You can try these steps na mag-serve as an altar server, as a lector, or whatever, na maging choir. Gamitin mo yung talent mo. Gamitin mo yung talent mo sa pagsiserve sa simbahan. Ibigay mo yung talent mo to someone na nagbigay niyan sa'yo. Kaya, kung isa kang kabataan, kung isa ka sa mga kabataang nakikinig sa programang ito, nais kong ipaabot sa'yo na satisfaction is only found in Jesus alone, and satisfaction can only found in serving God alone. Finding a community. Marami tayong mga community sa Katoliko. Meron tayong the feast or any charismatic na mga community. Couples for Christ, Singles for Christ, Youth for Christ. Sobrang dami. Madami na ngayon ang mga community na really involve ang mga youth. Kaya, if you don't know when to start, or how to start, just go there, just be involved, just be active, and I know for sure your life will change. Okay, thank you so much, Miss J. Marie Abrigana, sa mga youth Catholic influencer. I guess she is from Cavite, and nakaibahan taman siya kang mga nakaaging episode digdi sa programang Barkada ni Jesus. And thank you so much, Barkadang J. Marie Abrigana. Okay? So balikan ta na po ang sa tuyong mga bisita ngayon na pagkahapon from the Diocese of Sorsogon. Kaway-kaway naman dyan. Okay? Kaiba ta mangyarari si Pauline, mapagdalita. Si Julie, aon mangyarari si Julie, Jercel, Julius, John, and Abby Joy. Okay, so naantambayanan ta, so reflection, and of course, yung tugon sa satuya bilang mga jóvenes. Ano kaya yung pwede ta duman na makuha na pwede ta darahon sa satuyang pagtapos kang satuyang program na makakatabang sa satuya bilang sarong joven. And of course, as a member of the Parish Youth Commission kang Diocese kang Sorsogon. Okay? Balikan ta si Barkadang Pauline mapagdalita. Okay, Miss Barkadang Pauline, go ahead po. Hello po sa Giraray. So sa akin po, magayunan po sa ang sinabi ni Ate J po ba yan? Yes. Magayunan na sinabi niya na ang worth ay diri mahanap sa iba or diri matatao sa imo sa iba. Ang pagkita sa worth ay yada mismo kay Jesus. So sabi nga ni po baga duman sa scripture ay bilang ni Kristo ang buhok naton. So, base pa lang duman, saro ito na parang sinasabi sa tuya na kilalahunon kita niya. So, warang iba na tao na pwede mag-judge sa tuya, mag-bash sa tuya. Kasi diri man aram sa gabos na tao kung sino talaga kita. Personal, tapos kung ano ang pinapakita nato. So, kaya diri pwede na may mag-judge sa tuya. So, kaya ini na kaya magayon lang din duman na makita na di sa paagi sa din na ministry ay mas nakikilala naton ang sarili nato. Lalo na po baga sa youth encounter. So, sa saro ito na paagi para makilala naton ang sadiri naton, bako lamang ang nakikita naton sa salamin, pero ito na inner self. Makikita naton ang satuya ng inner self. And at the same time, ay may encounter. Kaya nga sinasabi ba natin na youth encounter. May encounter naton, and may encounter kan mga kabataan si Kristo. Ito ang magayunan na mapabalot sa tuya ng mga kabataan na pwede natin sindatabangan para mas makilala ninda sa diri ninda, asin makilala ninda si Kristo. Para dida ay, or para dyan ay mas
makita ninda ang worth ninda diri sinabi sa iba na tao kundi na discover ninda ito sa paagi kay Kristo. Ayun, So, okay. So very clear, talagang, kumbaga, data kaipuhan ni validation for that. Kumbaga, sa pagiging unique mo as a person, Barkadang Pauline, ika mismo, kung mamimidbidan mo si Lord, ito talaga ang tunay na worth na pinakamagayon na pwede tang madiscover sa toyang buhay. Tama ba? Opo. Yes, okay. Thank you so much, Barkadang Pauline. Okay, balikan ko din si Jercel. Go ahead, Jercel. Garo bagang, may dimple ba si Jercel? Okay, go ahead. So, in connection po sa sinabi ni Ate Pau, bagan, yadto nga po, sa ministry ta po, bagaan saro sa instrument, amo po ito na YE, na instead na maghanap kita sin mga validation, satisfaction sa ibang tao, gigoon ta po na bagan mag self-discovery kita, na kung saan dumanta may hiling si Kristo, dumanta makukuha ang insasabing talagang satisfaction na inahanap nato lain sa ibang tao kundi kay Kristo po. Okay. Ang sa hiling mo, Jercel, ang hararom na realisasyon na, kumbaga, may pagbabago ba sa paggamit mo kang social media kang before na daipakita nagbupuon mag-program sa ngunyan na ongoing kita? Sa kung iilingon po ngunyan, sa po, dakulo na po na bago. Kasi po, syempre po, dahil din po sa mga reflection na naitatauta, bako lang po para sa dirita, kundi para po sa gabos. Bagan, nakakatao kita bilang isarang bagan, instrumento kita, na makakatao po kita sin pagbabago sa pananaw po sa iba, na bagan, bako po gabos na nahihiling ta sa social media is bagan negative, kundi yadi na social media na ngunyan, pwede tang gamiton in a way of the sa spiritual ta po. Okay, thank you so much, Jercel. Magayunan sa imong mensahe sa tuya ngunyan na pagkahapon. We have also Julius. Okay, Julius, go ahead. Hello po, ano po ulit yung question? Julius, ano ang sa imong nako ang adal duman sa nadangogtang reflection? And of course, yung tugon na ipigdaw sa satuy ang unya na pagkahapon. So, ang reflection ko po ngayong aldaw po, duman po sa namatik at nailing ko po, na data man po may iling sa ibang tao, tunay ta pong halaga. Okay. Ang makakailing lang po kayan is tayo at yung nasa taas, which is po si Jesus. Okay. So, kamong duwa Well lang po. din ang makakaaram bako ang ibang tao. Okay, thank you so much, Julius. We have also John Ellie. Okay, John Opo. Ellie, go ahead po. Base po duman sa ilingi po as sinadangog, ang reflection ko po duman is parang data po kay puhan hanapon ang validation sa social media as in sa tao po. Di po kita kay puhan tanggapon, i-like, i-follow, or kumbaga po magustuhan kita para po magustuhan din kita ni Diyos. Kumbaga po, ang tao po, sinda lang po talaga ang nagtasa to ni mga kumbaga po, sinda po ang nagpapaluis sa buuta. Pero overall po talaga, maiiling ta po ang sa dirita na worth it dahil lang po kay Jesus. Kasi po, sa enot pa lang po, tanggap na po kita kan Diyos bilang sa iyang aki na day po kita, day po na maging perfecto, day maging arog po kay ni, maging arog po kay yan bilang sarong aking nga, tanggap po kitang buon ni Diyos. Kasi po, enot po, ang tunay po na kagayunan
ay nasa puso po talaga, bako po sa physical appearance kan sarong tao. Okay, so parang data dapat isipon, John Ellie, na may kulang, may pirmi kitang may kulang. Dahil may mga nahihiling kita na mas may nakakauswag, may mas nakakaangat. Tama ba? Opo, parang gano'n na po. Ayun. Okay, thank you so much, John Ellie. Okay, we have also Julie. Okay, go ahead. Barkadang Julie. Okay, ano ang sa imong nakuhang adal naman sa reflection and sa tugon na ipigtao sa tuyang ngunyan na hapon? Para po sa kuya, kumbaga po, ano ko po siya sa youth encounter. Kumbaga po, lain mo po kay po hanapon sa iba. So, kumbaga word mo, kumbaga kumbaga attention or ano, kumbaga mahanap mo ini kay Lord mismo. Kumbaga sa kumbaga po, sige, kaya mo yan, Julie. Sabi ni ate mo, ikaw muna daang magayon ngunya na hapon. Okay, go ahead po. kumbaga po, warang may ibang may kilala sa imo, kundi ang Diyos. Okay. Kumbaga po, kumbaga kung mas kilala mo sa diri mo, kikilalanin mo siya. Kumbaga po, ang nakakilala lang sa imo sa diri mo, tapos ang Diyos po. Ayun, okay. Thank you so much, Barkadang Julie. Of course, we have also Abby. Okay, go ahead, Abby Joy. Please po sa for me, paalala po sa inyo na dapat husga ng ibang tao base sa nasa iyong panluwas na kanyoan. Mas mahalaga na magtaon ng pagkakataon na makilala sinda, traton sinda na may respeto asip paghigugma po. Ayun, okay. Thank you so much, Abby. Okay, yaon na kita sa last part kan sa tuyong program and nagkapirang minutes na lang, mapaaram na kita, mabaybay na kita. Maugmahon po kami, maugmahon ako of course na nakaibami ka mo na mga hobenes kang Diocese of Sorsogon. And dakulaon man na parte kung makakapagtao ka mo ning mensahe sa tuyong mga kabataan na patuloy na naghahanap ng validation sa social media at nakalimutan na ang tunay na halaga ng Diyos. Ano kaya sa pagtapos kang sa tuyang episode ngunyan na programa na ang hugotangan ng mga tugang, likes, follows, and subscribers, sukatan ba ng self-worth? Sabi ni Jesus, your true worth is found in me. So, sa last part, bago kita magpaaram, ano ang sa indong mensahe sa mga kabataan na naghahanap ng validation, na afektaran kang sobrang paggamit ng social media, kakabilang kang likes, kang followers, kung ano-ano pa, 'di ba? So, ano kaya ang padita maitauman ng mga tugon, lalo na I heard kasubago sinabi nindo na saro ka mo sa mga facilitators kapag nagkakaigwa ng youth encounter program. And very lucky kami na mga nagdadangog, nakakahiling sa indong ngunyan kung ano ang sa indong maiwawalat nindo sa muya na mensahe ngunyan na pagkahapon, okay? So, balikan ko si Barkadang Abby Joy. Okay, Abby, go ahead. Gusto ko lang po sabihin or ipaalala na hindi nasusukat ang halaga ninyo sa likes, followers, opinion ng ibang tao. Ang mahalaga ay ang mahal kayo ng Diyos kung sino kayo. At palaging tandaan na media bilang inspirasyon, huwag itong hayaan na mag-influence o magdikta ng iyong pagkatao at halaga. Yun lang po. Wow, thank you so much. Barkadang Abby Joy, ano ang sa imong pagmati na nakapagpartisipar ka digdi sa Barkada ni Jesus? Maugmahon po. Okay. Medyo naglalag ka lang. Okay, maugmahon and? Okay, daimi lang na
Sabi digdi kang texter ta, permi ka daan nakaulok. Ay, wow. Yes. Smiling face. Okay. Yung baga talaga dapat ang ang sarong hoben, dapat permi lang nakasmile para di kita maggurang tulos. Thank you so much, Abby, and maugmahon man kami na nakaibahan may ka, okay? So we have Barkadang Julie. Julie, go ahead. Ang sa imong mensahe hasta to yung mga kapwa hobenes. Para po sa kuya, day hindi pagkumparaan sa diri nila sa follow, sa likes, or sa mga reactions man po sa iba. Kumbaga, magtiwala po sila sa diri nila, as in sa Diyos po na, kumbaga, worth it sinda. Kumbaga po, lain sinda, kumbaga, lain sinda maghanap balik doon sa bantaw. Kundi, isipon nila na worth it sinda. Okay. Sige. Ano ang sa imong namamatean ngunyan na hapon na yaong kang ngunyan digdi sa Barkada ni Jesus? Okay. Medyo naglalag ang signal nindo. Ano? Naglalag. So, maugbaon po ako kay naka-join po ako sa Arog Gaming Region. And yun lang po, maugbaon po talaga ako kasi as a first time din po. Okay, of course. Kami man maugmahon man na namidbidan mi ika, okay? Thank you so much, Barkadang Julie, okay? Hello mo na sa SK Barangay Kumadkad. Tama, sa Sorsogon to, di ba? Tama, hindi naman. Baka man. Tama, opo. SK Barangay Kumadkad. And Po yan sa maya. sa Indo po ini. Wow, okay. Opo. Yes. Ayun, okay. Thank you so much po. Jay Miranda and si Sarah May Carpio Acuña also watching. Okay, so balikan ko na din of course, si Jersal. Alright, go ahead po. So, ang totoo ko lang po na payo sa mga kabataan po, kumbaga, yan po nga ning sabi kanina duman sa pinahiling na video, ang unang step na gibuhon, iyo ang magpartisipar. Kung bagan, maging active member sa parokya. Didi po sa pagserbi sa youth ministry po, nahihiling ta po ang kumbaga mahanap ta ang tunay na satisfaction sa paagi po ni Jesus. Sa paagi sin pagtabang niya to lain bagan in a way po na sa pagtabang niya to bagan dako wala na po siyang tabang. Dahil man nahihiling sa ibang tao kundi ang Diyos nahihiling kung paano kita naghihiro. And yan to po. Okay, thank you so much, Jersal. Ano ang sa imong namamatean ngunyan na hapon? Nawara na sa imong kurab? Siyempre po, maugmahon po na naging parte po ako, naging parte ako digdi sa programa na ini na kumbaga magtaosin bako lang po sa Indo kundi sa diri ko din po na kumbaga mag-reflect po sa in a way na aron po sa ading mga programa. Okay, thank you so much. Maswertehon man kami na nakaibahan mi ika Jersal ha. Mabalos and good luck sa imong sa imong mga pinagigibo. May pinagkakabisihan ngunyan na panahon. Okay, balikan ko na din si Barkadang John Ellie Monsalve, go ahead. Hi po. Marahay na hapon po sa inyo, Gabos. Ang masasabi ko na po sa Gabos na nag-iiling po dito sa TZGB, Legazpi. Nadaay po nindo kay Puhan na hanapon ang validation through social media. Di po nindo kay Puhan na dakol ang followers para tanggapon kan Gabos. As in, di nindo kay Puhan kidakol na subscriber or sabi yung tanang dakol na nag-react po sa Gabos. Ang masasabi ko lang po na tanggapunin po kitang buong nin mahal na Diyos dahil digdi na po may iling at satisfaction na gusto tang mahanap. Kumbaga po, ang word po is safe kapag lang.
Okay, thank you so much, Barkadang John Ellie. Of course, we have also Julius Maranya. Go ahead, Julius, an sa imong mensahe. Ako na. So, ang masasabi ko lang po sa kabataan ngayon ay wag silang ma-stress sa mga bagay-bagay, especially po sa mga posts online. Sabi nga po kanina, alam ni Lord yung bilang ng ating buhok. Syempre, alam niya rin po yung pagkatao natin. Tapos po, mahal ka rin niya, mahal ka sa kanya. Parang ganun po. Patuloy lang po kayong mangarap at magdasal sa Panginoon po. Okay, thank you so much. Julius, maugma ka ngunya na hapon? Maugmahon po kasi po, first time ko po sikat na po ako ngunit. Yeah. Sabi nga din ni Milagros Ibuenga, mga artista na daa ang aki ininda. Mga artista na ang mga aki mi. Thank you so much po, Milagros Ibuenga. Okay? Shout out po. Shout out. Okay. John Ellie, go ahead. May shout out ka? Shout out po sa mga friend namin dyan, sa mga classmate ko pong bago, kay Biaka, kay Jaira, kay Denise, kay Rian, at kay Zeppy. Shout out sa inyo, natupad niyo ang pangarap niyo na ma-shout out dito sa DZGB, DSP. Yun lang po, maraming salamat. Yay! Tupad na tupad. Okay, so thank you so much. We have also Barkadang Pauline. Go ahead po. Ang mensahe ko po bilang ate sa mga kabataan na yadi po niyan sa Diocese of Sorsogon, asin man po sa iba't ibang diocese po kan Pilipinas, ay parehasan mga sinabi ninda ay di rin nasusukol sa social media, mga likes, followers, and pagkatawo sa saro na tao. So kaya diri kita pantuyahanin buot kung orang mag-like sa satuya, dahil unang-una bago pa lang kita mag-post sa social media ay nilike na kita ni Kristo. So siya ang number 1 na liker, na follower nato gabos. And balikan ko nga ni na magayon na natula sa na ginagamit namon ang footprints in the sand. So kung familiar po kamo sa tula ay paborituho namon ini dahil dakol na beses kita na napapanduyahan dahil paguna ta ay binayaan kita ni Kristo sa mga panahon na nanluluya kita, pero di ta aram na si Kristo na pala na nagbubuhat sa tuya para magianan kita sa mga problema. So ito pala na footprints na nahihiling naton ay makuman sa tuya na footprints, kundi footprints ni Kristo, dahil karga kita niya pag may mga problema kita. So kaya saro na bagay yan na kaipuhan naton ipagpasalamat, ipamigbil, magayunan, marahayon, tunay na marahayon, as in maski bayaan man kita kanitira na tao, bayaan man kita kan barkada ta, saro lang ang dahil mabaya sa tuya. And iyan tao na yan ay warang iba kundi si Kristo. Yes. So siyan daid ng gad sa tuya mabaya, maski wala kitang followers, maski bash na kita kan gabos na tao, siya ay diri kita babayaan, dahil para sa iya ay perfecto na kita, dahil ginibo kitang kawangis niya. So dahil ginibo kitang kawangis niya, wala siyang ibang gigibuhon kundi ang kagayunan para sa satuya. So kaya diri pagdibdibunan mga sinasabi san iba na tao, kundi ini maging paagi na ma-motivate kita na mas palugod maging maray na tao. Mas maray na mga kabataan, mas maray na maging ministers kan mga kabataan. Wow. Thank you so much sa magayunan mong mensahe, Ate Pauline. Barkadang Pauline Mapagdalita. Tunay ka talagang leader. Okay. So, mag-compress muna kita para sa screenshot kan sa tuyang kaya mo ma-screenshot. Joven and Carmel Hervera. Screenshot naman kang mga bisita tango yan na pagkahapon. Yan. Lapit magrani sa camera So once again mga tugang, ang sa tuyang mga naging bisita ngunyan na pagkahapon iyo po ang
hali sa Diocese of Sorsogon. Okay, sige. Sige, one more. Isa pa. Sabi ni Janet Astanio Fajardo, galing ni Jercel. Ay, kamu gabos magaling. Sabi naman ni Jing M. Diaz, okay. Ang galing naman nilang lahat, magayon ang topic. And napaka-proud kamong mga aki, sabi ni Cheat Ariate Buban Avellano. Okay, so we are very proud of you. Ipagpadagos lamang po. Ipagpadagos lamang po sa indong misyon. Sabi nga, padagos ang misyon sa celebration kang 75th Jubilee kang sa indong diocese na padagos lang po ang misyon. So mga kabarkada, hindi masama magkaroon ng likes, hindi rin masama ang magkaroon ng followers. Pero wag nating hayaan ng mga numerong iyon ang magsabi kung gaano tayo kahalaga. Sabi nga, si Lord ang number 1 followers ta and warang iba. And sa iya talang makukuha ang self-worth. So, antabayanan po. Thank you also kay Ate Christian Diaz. Ate Chris, thank you so much for being with us. And of course, kay Kira sa tugang ni Ate Ki. Thank you. And once again, thank you so much, Diocese of Sorsogon. Antabayanan po giraray ang programang Barkada ni Jesus sa masunod na episode, 1:03 ng hapon, digdi po sa DCGB. Happy birthday man kay Dr. Marlon Uson. Happy birthday, Doc Marlon, and thank you so much po. Nakaibata sa Lado Technical, si Jovan Ingalia, Carmel Harvera, and of course, si Kuya June Napoles. Ako po si Jenny Matthew Balyaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programa Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, 2:00 nin hapon, digdi sa DZGB. Always number 1, always at your service. Salamat